Hi kayo the nation! Welcome in this video. Ngayon tatalakayin natin about Kinney International. Isa ito sa pinakamalaking request dito sa ating YouTube channel. May nabasa kasi ako na very interesting na tanong about dito sa company na ito. Kung ito ba ay isang Ponzi scheme o kung mayroon ba talagang ganitong klase ng pagkakitaan o trabaho. So, maraming mga nagsasabi na isa itong Ponzi scheme. Siguro, palagi mo lang naririnig ang salitang ito. At halos lahat na lang na naglalabasan ngayon na scam o tinatawag natin na isang Ponzi scheme o isang pyramid scheme. Pero ano nga ba yung totoo? No, yan yung pag-uusapan natin sa video na to. So kung ready ka na sa topic natin ngayon, let's go! Maraming mga tao na ngayon na mayroon ng interest na pasukin ng pagiging freelancer. Kasi malaki talaga yung benefits ng isang freelancer lalo na sa panahon ngayon na mayroong ganitong pangyayari sa atin. Pero ang problema, hindi natin alam kung saan tayo papasok, ano yung mga platform kung saan ka makakuha ng totoong trabaho. Marami kang makikita sa internet na nag-o-offer ng mga trabaho para sa mga freelancer. At isa na rito, ang Kinney International. Ngayon, bago natin sagutin ang tanong kung isa ba talagang Ponzi scheme o mayroon ba talagang ganitong klase ng pagkakitaan o trabaho, sagutin muna natin, ano nga ba ang Kinney International para sa mga wala pang idea about sa company na ito. Ang Kinney International po ay isa pong virtual outsourcing. Ano naman yung virtual outsourcing? Ang virtual outsourcing o mas kilala sa tawag na online outsourcing ay isa itong business process kung saan nakikipag-connect ka sa third-party providers pamamagitan ng contract para makapag-supply ng isang serbisyo, trabaho o produkto. O binabayaran ka dito once na ma-deliver mo ng maayos ang hinihingi ng third-party provider. So for example, isa akong negosyo, okay? At mayroon akong problema. Sabihin natin na ang negosyo ko ay digital advertising business. Ang problema ko, kailangan ko ng tao na magta-translate from Tagalog to English language at mag-a-attach ng subtitle sa mismong video. At sabihin natin na mayroong platform na may sapat na manpower o mga freelancer na pwedeng gumawa ng trabaho. Okay? Ngayon, pwede akong magbayad sa mismong freelancer o sa platform para gawin yung trabaho na gusto ko o hinihingi ko o kailangan ng company ko. At doon kikita ang mga freelancers. Paano naman kikita ang platforms? Ang sagot po ay sa pamamagitan ng transaction fee o admin fee. No, papaliwanag natin yan mamaya. Itong process po na ito, ang tawag po dito ay virtual outsourcing o online outsourcing. Example po ng task na ginagawa dito ay programming, web development, web design, multimedia production, logo design, search engine optimization, okay, at marami pang iba kapatid. Ang kagandahan kasi sa online outsourcing bilang isang entrepreneur, no, mas mababa ang cost kaysa sa mag-hire ka ng tao. Kaya madalas yung mga businesses ay kumukuha ng mga freelancers sa mga online outsourcing platform. Ang advantage naman kapag ikaw ay freelancer, talagang pwede kang kumita ng malaki pero depende sa trabaho. At mas mamamaximize mo yung oras mo kaysa kapag nasa private sector ka, sa corporate. Pero ang pinaka-disadvantage nito, mas malaki talaga yung naibibigay na stress, lalo na kung sanay kang magtrabaho ng team. Okay? Dito kasi halos karamihan ng freelancer ay mag-isa lang sila. No? Kaysa kapag nasa private sector ka at nasa corporate ka. Ngayon, paano ka ba ikita dito sa Kinney International? Same din ba ito sa mga online outsourcing na may kita mo sa internet? Ang sagot po ay hindi. Para masimulan mong kumita dito ay kailangan mong bumili ng trabaho. No, kailangan mong bumili ng project plan. Sa basic plan, nagkakahalaga ito ng 5,000 pesos, 10 days duration at pwede ka ritong kumita ng 7,250 pesos. So sa premium naman na nagkakahalaga ng 7,500 pesos, 14 days duration at pwede kang kumita ng 11,250 pesos. Sa premium naman na nagkakahalaga ng 10,000 pesos, 30 days duration at pwede kang kumita ng 16,000 pesos. At sa premium plus naman na nagkakahalaga ng 30,000 pesos, 30 days duration, pwede ang kumita ng 31,500 pesos. May tinatawag din silang 6 months plan at may dream plan dito. Ngayon, ang tanong, ito ba'y ethical? Ito ba'y magandang pagkakitaan? At ito ba'y legal na pagkakitaan? Maraming mga nagsasabi na isa itong Ponzi scheme. Madalas na overuse na tayo sa paggamit ng Ponzi scheme. Kahit hindi naman Ponzi scheme. No? Napagtingin natin na scam, okay, sinasabi agad natin na isa itong Ponzi scheme o pyramid scheme. So para sa kalaman ng lahat, ang Ponzi scheme po ay related sa investment. Ito yung mga investment na wait and earn. No, maglalagay ka lang ng pera at maghihintay ka ng ilang araw o linggo o buwan
para makuha mo yung pera mo. Okay, pag sinabi naman na pyramid scheme, ito ay related sa MLM. Ngayon, ang Kinney International ba ay isang Ponzi scheme o pyramid scheme? Ang sagot po ay hindi. Hindi po ito Ponzi scheme o hindi po ito pyramid scheme. Ibig sabihin ba kung hindi ito Ponzi scheme o pyramid scheme, ito ba ay legal na platform o virtual outsourcing platform? Ito ba ay ethical? O may mga naglalabasan kasi ngayon ng mga platform katulad ng Fiverr, Freelancer.com at Upwork. Pero ang problema, yung ibang mga platform na nag-o-offer ng trabaho, hindi sila nakabase dun sa system ng freelancers at client portfolio o job board at pitch contest. Ibig sabihin, yung freelancer at client ay gagawa ng profile at mag-meet sila dun sa iisang platform. Pero meron namang mga private online outsourcing na yung client nagbibigay sila ng trabaho sa mismong platform. At ang ginagawa ng platform, hinahati-hati niya yung trabaho dun sa mga freelancers na available dun sa platform na yon. Okay, okay naman member dun sa platform na yon. Ngayon, paano mo malaman kung ang isang freelance platform ay ethical at hindi po scam? May mga red flag sign para masabi mong fraud ang isang freelance platform. Una, kapag ito ay parang too good to be true. For example, may mga freelance platform na nag-o-offer ng madaling trabaho, pero mayroong high rate income. Okay? Ang basehan kasi ng kitaan ng mga freelancers ay nasa sa kung gaano kahirap yung trabaho. Kung sa mga corporate jobs, oras yung binibilang para kumita ka. As a freelancer naman, skills mo ang pinag-uusapan at kung gaano kahirap yung trabaho. So kung ang isang kumpanya ay nag-o-offer ng madaling trabaho para sa mga freelancers, walang dahilan para magbigay sila ng mataas na rate ng kita. Kapag naka-experience ka ng ganito o nakakita ka ng ganitong platform na nag-o-offer ng easy opportunity o task, then tingnan mo ng mas mabuti ang profile nung nagbigay ng trabaho para hanapin yung mga iba pang red flag sign. No? Pangalawa, isa sa red flag na isang fraud ang freelance platform kapag ang isang platform o isang employer ay humihingi ng bayad para masimulan mo ang trabaho. May mga employer o meron namang mismo yung platform na kailangan mo munang bumili ng tools, program o task o project para masimulan mo yung trabaho mo. Yun po ay isang fraud. May mga employer o platform na humihingi ng fee kapalit ng para makapagtrabaho ka. O bago ka makapag-apply, kailangan mo na magbayad ng membership fee. Pangatlong sign ay yung empty profile at fake information. Once na makahanap ka ng trabaho o makakuha ka ng task sa isang platform, kailangan mong alamin kung saan o kanino galing yung trabaho. Kailangan mayroon kang profile ng employer nung nagpagawa. Ganun din sa mga private virtual outsourcing. Makikita mo kung sino yung employer, ano yung website nila, ano yung social media profile o pangalan, buong pangalan nung nagbigay ng trabaho. Ginagawa yon kasi madalas kapag naka-encounter ka ng ganito, tinitingnan din ng employer yung freelancer na gumagawa ng trabaho nila. Kaya nga, sa isang platform, kilala ng employer at ng freelancer ang isa't isa. Okay, nakikita nila yung bawat profile. Kapag wala kang makitang kahit ano sa platform na yon at ang may kita mo lang ay trabaho, malaki ang posibilidad na isa po yung fake, okay? Fake na trabaho, okay? Gawa-gawa lang ng isang platform. Panghuli, kapag wala kang contract galing sa platform o galing sa employer. Kasi importante sa isang freelancer, syempre, yung work contract o agreement bago magsimula ang isang trabaho. Madalas kapag nasa virtual o online outsourcing ka, yung mismong platform kung saan kayo nag-meet ng employer, yun ang magbibigay ng contract. Okay? So, ito yung mga basic sign para makita mong fraud ang isang platform, okay? Ngayon, pag-usapan naman natin about Kinney International, no? Basta sa tinalakay natin, marami kang makikitang red flag sign sa website nila, okay? Unang-una kapatid, no, bakit gumagawa sila ng fake information katulad ng telephone number at the head office address, okay? So, chinek natin yan kung totoo ba talaga yung telephone number nila at yung head office address. Pero, nalaman natin na hindi po, no, base sa pag-contact natin dun sa mismong address o dun sa mismong building. Okay? Pangalawa, kung mapapansin mo, kung Malaysian company ito, no, bakit ang makikita mo sa website nila ay puro mga Pinoy? Okay? Dun ka magtataka. O pangatlo, ang website nila ay hindi ganun ka
ayos. Ibig sabihin, may mga button, mayroong mga elements sa website na walang laman. Pang-apat, kapag nakapasok ka sa website nila, hindi mo alam kung sino o kanino galing yung trabaho, ano yung purpose ng trabaho, bakit mo ginagawa yung trabaho na yon. Okay, pang-limang masasabi ko na kasama ito sa mga freelancer platform fraud ay yung fee. So, about po sa legit na fee ng isang freelancing platform, yes, may fee po lahat ng freelancing platform, pero hindi mo kailangan magbayad para makapagtrabaho o makakuha ng task. Ngayon, yung fee na kukunin sa'yo ng isang freelancing platform ay galing doon sa ibinayad ng employer. O, kailangan maging aware ka doon, kapatid. Hindi mo kailangan magbayad para makapagtrabaho. Yung fee na kukunin sa'yo ay once na matapos mo na yung trabaho. For example, nakakuha ako ng trabaho. Sabihin natin na binayaran ako ng $500. Ngayon, yung platform, kumukuha sila ng 5% to 20% ng kita mo dahil dun sa admin fee o transaction fee. Wala kang nilabas na pera para makapagtrabaho, okay? Ngayon, bakit nakakapagbayad ang company kung kasama ito sa mga fraud na platform? Unang-una, kung bakit ginagawa nila na bago ka makakuha ng pera ay kailangan matapos mo yung trabaho o task na ibibigay sa iyo kasi para magmukha silang legit, okay? Ganun lang yun, kapatid. At isa din sa dahilan para ma-maintain nila yung nilalabas nilang pera sa mga tao. Sa totoo, wala po talaga silang employer o walang third-party provider na nagbibigay ng trabaho. Okay? Kung meron man, please comment down below, okay? Para malaman ng karamihan, kapatid. Kumbaga, same lang ito sa Ponzi scheme at pyramid scheme. Yung perang ilalabas sa iyo ay galing lang sa mga bagong pasok. Pero ang pagkakaiba nito sa Ponzi scheme at pyramid scheme ay kaya nilang kontrolin kung magkano ang ilalabas nilang pera at ilan ang ibibigay na trabaho sa bawat member. Mapapansin mo na pabagsak na ang company na ito kung hindi na sila nakakapagbigay ng trabaho o nauubusan na sila ng trabaho. Yun ang sign na babagsak na yung company, kapatid, no? Ngayon, ang review natin dito sa Kinney International ay hindi po sila Ponzi scheme o pyramid scheme. Pero related po sila sa tinatawag na freelancing fraud, no? So, ibig sabihin ng Kinney International ay possible na fraud dahil sa mga tinalakay natin. So, marami na pong nakaranas ng ganito, no? Noon pa, lalo na yung mga baguhan na gustong magsimula sa pagiging freelancer kasi nagkaroon sila ng idea about dito. At sila talaga yung mga nabibiktima ng ganitong klase ng gawain, yung mga baguhan na freelancer. Pero, kung gusto mong magkaroon ng totoong freelancing job, search mo lang, kapatid, yung mga legit katulad ng Fiverr, Upwork, at freelancer.com. So, yun talaga, kapatid, na nakapagbigay sila ng mga totoong trabaho at meron mga totoong employer. So, ngayon, ikaw naman yung tatanungin ko, kapatid, no, naranasan mo na ba yung mga ganitong klase ng scam? O mayroon ka na bang na-experience na ganitong klaseng freelancing scam? So, comment mo lang dyan sa baba ng video na to, kapatid, kung ano yung mga strategy na ginagawa nila, okay, para mas malaman ng karamihan. Comment mo na rin dito kung ano yung masasabi mo sa company nito para malaman ng mga nakakapanood ng video na to kung ano yung tingin mo. Mas maganda ba yung na-experience mo o hindi maganda yung na-experience mo. So dito nagtatapos ang topic natin ngayon, kapatid. Kung marami ka natunan, give me a big thumbs up, share this video, comment below, subscribe. At huwag mong kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa video na gagawin natin. Hanggang sa muli, I'm Yanto, I'm internet marketing vlogger. Bye-bye!